Dry at chapped ba ang lips mo? Kahit lip balm ka ng lip balm? Try this easy DIY lip balm gamit lang ang ilang simple ingredients. 1 tablespoon aloe vera gel. Tumutulong magbigay ng soothing at hydrated feeling sa lips. 1 teaspoon glycerin. Tumutulong humatak ng moisture para mas maging soft ang pakiramdam ng lips. 1 teaspoon petroleum jelly. Gumagawa ng protective layer na tumutulong mabawasan ang pagkawala ng moisture. 1 teaspoon sunflower oil. Nagdadagdag ng lightweight moisture at tumutulong mag-condition ng dry lips. Paghaluin lang ang lahat hanggang maging smooth ang texture. Pagkatapos, ilipat sa isang malinis na container. Kung fresh aloe vera ang gamit mo, mas okay na gumawa lang ng maliit na batch at huwag i-store ng matagal. Maglagay ng manipis na layer tuwing feeling dry ang lips mo. Personally, gusto ko itong gamitin bago matulog para mas matagal siyang nakastay sa lips overnight. Kung sobrang dry ang lips mo, pwede kang mag-reapply sa araw. Lalo na pagkatapos kumain o uminom. After gamitin, your lips may feel softer at mas comfortable dahil nakakatulong ang oils at petroleum jelly na bawasan ang moisture loss. Kung dry ang lips mo ay dahil sa malamig na panahon, dehydration, o madalas na pagdila sa lips. Consistent care at time pa rin ang kailangan para mapansin ang improvement.